bawat isa sa atin, lahat po na nakikita sa amin online, mga nasa bahay, mga nasa kasama ang kanilang mga pamilya, ay hinintay po namin kayo na samahan kami sa pag-worship, sa panalangin, sa pagsamba sa Panginoon sa umaga. Ito, magkaisa tayo, umalakpak tayo, umawit po tayo. Yeah. Gusto niyo sumayaw kayo, gawin natin yan. Pwede tumayo To sana ako, praise no? the Lord and to worship Him with all our hearts. Ito po, tayo po lahat ay umalakpak. Hallelujah! You'll be the rest of life for me. I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will take a little in my hand. I will always sing, oh, when you're looking down. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will take a little in my hand. For I will always sing, oh, when you're looking down, I can sing of your love forever. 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 Praise you, Lord. Sing. Over the mountains and the sea, your river runs with love for me. And I will open up my heart and let the healer set me free. I'm happy to be in the truth, and I will daily lift my hands. For I will always sing, oh, when you're looking down, I can sing of your love forever. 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 Oh, I feel like dancing. Yeah. It's foolishness, I know. And when the world has seen the light, they will dance with joy like we're dancing now. I can sing of your love forever. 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 Thank you so much, God. Hallelujah. See your
your precious bread of heaven, your all-consuming love. Holy Spirit, come in power, change my heart. I want to live for you, my God. Let your Spirit come in power, change my life, that I may live for you, my Lord. What an arrow. Holy Spirit, come in power.
fallen down, Lord. Fallen down, Thank you so much, Father in heaven, for your wonderful presence. Thank you so much for your grace, for your mercy, for your love, for your comfort. Thank you so much, Father in heaven, because we feel your presence right now, this very moment, this morning. Your fresh presence, Holy Spirit. Thank you so much for the comfort, for the peace, for the joy, for the inner love, God, na meron po kami this morning. Thank you so much. We give you all the glory, honor, and praise. We give you all thanksgiving, Father God. You are worthy of all praises. Thank you so much. In Jesus' name, Amen. Good morning po sa bawat isa, sa lahat ng mga nanonood muli sa kanilang mga tahanan. Again, lagi natin ito pinapaalala. We are not just watching, we are worshiping. So we are not just watching together, but we are worshiping together. Kaya again, we are encouraging you to please post yung mga comments nyo, ng mga picture na paano kayo nakakasama talaga namin. It's a big encouragement for us. Lalo na po sa Buwis Buhay Team. Palakpakan natin ang Buwis. Pumupunta sila dito. So bakit hindi na lang kayo pumunta? Gustuhin ko man. Kaya lang ang worry ko, bakit yung makabalik? Kawawa naman asawa ko sa kanila ko. Anak, etong mga binata na to, wala silang babalikan. Wala maghanap sa kanila. Pero dito naman po ko sa kanila sila makawi. Welcome naman po sila dito. Kakain namin ang taba ni Ian paunti. Pero mga kapatid, more than that, we are very much happy. Again, kahit sabihin pa natin na parang lumalala ang situation, and alam niyo po, one thing is for sure, God is always in control. Kaya wag po tayong mabahala. Ito po ang panahon na mas lalo tayong manalangin. We are, again, gusto namin paalala, we are still in prayer and fasting mode. At meron po announcement si Bishop Orel. Ano yung announcement niya? Magkakaroon ng National Prayer and Fasting Day sa March 29. So, ito po ay whole day fasting. Sama po tayong lahat. Doon naka-fasting na tayo. So, talagang tayo po ngayon ay we will be really serious. Again, we are not desperate on the situation, but we are desperate seeking God na alam po natin ang kapangyarihan ng Diyos kayang tapusin to. Sabi nila, it took another week, 2 months ang Wuhan. Actually, 3 months bago sila makabagon. Ito po mga kapatid, 3 months. It took 3 months para makabangon ng Wuhan. Alam niyo po ang Diyos, in just a snap of a finger, kaya niyang baguhin ang situation. Mas makapangyarihan pa siya sa kamay ni Thanos na yun, di ba? Kaya po mga kapatid, just a snap of a finger with our God, just the glimpse of the glory of our God, kaya po niyang baguhin. So let us keep trusting. Pero dito naman sinasabi na huwag tayong sumunod sa rules and regulation ng pamahalaan. Sunod pa rin po tayo. And stay home and maximize everything. Punta po tayo ngayon in our lesson. I'm very much glad with this lesson. Alam niyo po, ito isa sa mga passages sa Bible that every time na ako ay binabasa, there is a fresh revelation na binibigay si Lord. Ito isa sa mga pinakamagandang story. And let me bring you again in Matthew chapter 14, 24 to 33. Kung kayo po ay nakasabay sa ating daily bread, isa to sa mga nadaanan natin. And ito isa sa mga nagpabilog ng mata ng aking anak habang dine-devotion namin. So let us read again. But the boat was now in the middle of the sea, tossed by the waves, for the wind was contrary. Now in the fourth watch of the night, Jesus went out to them, walking on the sea. And when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a ghost!" And they cried out for fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Be of good cheer, it is I, do not be afraid." And Peter answered him and saying, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." So he said, "Come." And when Peter had come down out of the boat, and he walked on the water to go to Jesus, but when he saw the wind was boisterous, he was afraid and beginning to sink. He cried out, saying, "Lord, save me!" And immediately Jesus stretched out his hand and caught him, and said to him, "O you of little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased,
Then those who were in the boat came and worshipped him, saying, "Truly, you are the Son of God." Again, alam niyo po, one of the richest na mga revelations ako na nabasa, itong Matthew chapter 14, about discipleship, makikita na natin. About sa mga problema dumadating, nandito din yan. But right now, during this time of quarantine, during this time of pandemic, during this time na kung saan lahat tayo, the world is in the threat of COVID-19, mga kapatid, may comforting, again, message, Lord, na binibigay dito sa atin. And there are some learnings, I think there are 7 learnings na nakita ko ngayon dito na pwede natin talagang i-apply sa atin. Alam niyo po, lahat po tayo, pag tinignan natin to, sa ibang translation, suddenly there was this a wind coming out of that sea. Yung pong lugar po na yun, pag titignan natin, nasa gitna po siya ng dalawang bundok. And there were really times na talagang biglang lalakas ang hangin, and after an hour, biglang magsasubside. Wala pong bagyo talaga na sinabi ng Pag-asa. That's why they went out. At kung titignan natin yung story, ito yung pagkatapos gumawa ng miracle ni Jesus. At ang sabi sa kanyang mga disciple, "Nauna kayo, susunod ako." And what Jesus did, He went out alone para mag-pray. And then suddenly, ito na yung nangyari ngayon. So ano po ang makikita natin dito sa learnings po, dito sa binasa po natin na Matthew chapter 14, 24 to 33. By the way, ang lesson po natin ngayon, ang title ay Unfamiliar Status Quo. Again, ang title natin ay Unfamiliar Status Quo. Bakit? There are some circumstances, there are some situations ng buhay natin na alam na natin kung paano gawin. Pag tayo nagkasipon, alam na natin nun eh. Ano ang gamot yan? Bio-flu. Ano pa yung paborito mo? Neosep, yan. Alam na natin eh. Pagka, sabihin, pag may situations tayo, gipit ka, alam natin ang gagawin. Andiyan dyan si Badong. Ganyan, andiyan si Ian. Diba? Mayroon tayong mga similar situations na alam na natin sa lusutan. But there are some situations na very unfamiliar na hindi pa natin naranasan. Anong gagawin natin? Alam niyo siguro, kagaya ng marami na natin nakita na, ito yung unang pagkakataon na talagang the whole world right now is really on the threat under a certain virus. Nagkaroon na ng Ebola, pero hindi ganito katindi that the whole world ay naramdaman. At ngayon lang din nagkaroon ng pinakamabilis na transmission. At ngayon lang naranasan siguro to ng Pilipinas. Ngayon lang talaga tayo nagkaroon ng ng national quarantine, di ba? Or Luzon quarantine. At ngayon na natin naranasan na muli lalabas tayo na di tayo, ano bang mangyayari, mahuhuli ba ka magagawa. So this is very unfamiliar. But on this unfamiliar situation, ano pa pwede natin gawin? Una, balikan natin to, Matthew. Alam niyo po itong Matthew chapter 14, meron siyang counterpart. In the book of Mark, chapter 6, verse 48, the same story, pero merong ibang dinagdag itong si Mark na hindi binanggit ni Matthew. So ang cross-reference natin is Mark chapter 6, verse 48. Sabi dito, "Then he saw them straining at rowing, for the wind was against them." Sino yung then he saw? Referring to Jesus. Jesus saw his disciples straining at rowing, for the wind was against them. Now, about the 4th watch, same time. Sabi dun sa verse 25, now on the 4th watch, same time. So ito yung pangyayari na yun, that he came to them walking on the sea. So this is the same story. Yung isa out of the perspective of Matthew, isa naman out of perspective ni Mark, panahon naranasan nila. At ito may sabi nila, walking on the sea and would have passed them by. So una na nakita ko dito, in this very unfamiliar situation. Unfamiliar to para sa kanila dahil you need to remember, si Peter, familiar na sa alon. Pero you need to remember, Matthew was a tax collector. Di ba? Kasi sabi na, Matthew was a tax collector and some of his disciples ay hindi naman sanay sa tubig. So, first time siguro nila naranasan na magkaroon ng malakas na bagyo, di ba? So, ano yung makikita natin? Una na nakikita ko, in the most unfamiliar situation ng buhay natin, always remember, Jesus knew what is happening to us. Dahil dito sa Mark chapter 6, sabi dito, then he saw them straining at rowing. Nung tinitignan ko to, nakita ni Jesus. Eh sabi dito, pinaunan ni Jesus at malayo na. How come that Jesus still was able to see his disciples fighting against those winds and waves? And perhaps nakita niya on his naked eyes. But most likely, you need to remember, Jesus was at the same time. This time, he is a God. Diyos po siya. So most likely, out of being a God, Diyos siya, nakita niya na yung kanyang mga disciples ay nahihirapan and di man niya nakita, alam niya. Again, he is a God. Ang Diyos po na, si Jesus po ay Diyos. Kaya nalaman niya na
yung kanyang mga disciples ay may pinagdaraanan na bagyo. So ano makikita natin? Sa panahon na hindi natin alam kung ano nangyayari, sa mga panahon na hindi tayo sanay sa mga situation na ito, always remember, alam ng ating Diyos kung ano pinagdaraanan natin. Amen. And it's a very comforting idea. It's a very comforting faith na ang Diyos natin hindi tayo nakakalimutan. Yes. Hindi totoo na natutulog ang Diyos. Kaya nga sabi ni Gary, natutulog ba ang Diyos? Well, that was a question. But the truth is, God never so busy para hindi tayo mapansin. Amen. Huwag natin isipin, ang Diyos very busy sa Italy. Ang Diyos very busy sa ibang bansa at ang Pilipinas sa kalibutan niya. O masyado ang Diyos ay very busy sa bansa Pilipinas at nakalimutan ka niya. I'm so sorry kapatid, don't you know that God is concerned with you right now? Amen. God is concerned with what you need right now. God is concerned what you are going through right now. Kaya huwag natin isipin na nakalimutan tayo ng Diyos. Alam po ng Diyos. Kasi dito sabi ko, ang sarap isipin na yung kanyang mga disciples pinauna niya, pero alam niya kung ano yung exactly na nangyayari. So sa situation po natin na to, alam ng Diyos kung ano nangyayari. Hindi alam ng mga scientists, hindi alam ng mga researchers, hindi alam ng mga doctors what is the best way para ma-cure, hindi alam ng ating mga mga ilang government officials what is the best thing to do. One thing is for sure, God still knows what's the best. Amen. So ngayon po, we can rest assured that if our lives in God's hand, and we can put our faith and confidence to God, na hindi niya tayo pababayaan. Amen. Mga kapatid, always remember, God knew what is happening to each one of us. Amen. O, pangalawa, ano yung makikita natin dito? Balikan ko yung verse 26 ngayon, ha? Sabi ngayon dito, and when the disciples saw Jesus, dahil si Jesus sumunod sa kanila. Ang nakakatawa, pag sunod ni Jesus, hindi siya gumamit ng bangka. Ang ginamit niya, siya ay naglakad. Naglakad siya sa ibabaw ng tubig. Alam niyo, ito nga inisip ko, bakit hindi si Jesus tumakbo para mapapuntahan niya kagad? Alam niyo ano ba't si Jesus hindi nagmamadali sa pagkakataong ito? Kasi alam niya, hindi pa naman talaga time. Malamang yung kanyang mga disciples were already panicking what is going to do, what is happening to them. But alam niyo, si Lord steady lang, chill lang siya sa atin. Hindi dahil tinatamad siya, hindi dahil siya ay complacent, o siya ay, siya ay apathetic sa atin. No! Kasi alam niya that everything is under in control. Hindi ka naman magmamadali pag alam mong everything is under in control. Amen. Kaya nga ang asawa ko pag Sunday, everything is under control. Hindi siya nagmamadali. Yeah. Because everything is under control. Steady ka lang, Ali. Hindi tayo malilit. Yan ang mga bagay, di ba? Eh ako naman si Panik. Pwede mo malilit ha. Pagdating namin, 7:20. Wala pa pa nang sasalubong sa amin na aga-aga ba? Wala pa pala mga ushers. Sabi namin, nakakatawa, di ba? So, ako kasi madaling-madali. Siya, chill. Bakit? Because everything is under in control. Okay? So, chill lang. Dito verse 26. And when the disciples saw him on the sea, they were troubled. Grabe, natakot. Alam mo sa ibang translation, sabi, they were afraid. Trouble and fear were, pareho yan eh. Pareho nagkikreate sa atin niya ng hysteria. Pareho nagkikreate sa atin yung kung anong mga haka-haka. Bakit, Pastor? Sabi niya, it is a ghost. Imagine, mga disciples na naniniwala pa sa multo. Alam niyo po ba, na ginagawa ko itong lesson na to, ay nag-type ako, nalagay ko New King James Version, nag-type ako ng word na ghost. Dalawang lumabas sa akin na ghost. Yung Matthew, saka Mark. Ibig sabihin, in the whole Bible, walang binanggit na ghost. So, New King James Version. Kasi pagka ginawa kong King James Version, Holy Ghost ang tawag sa Holy Spirit. Di ba? So, meaning, first time na lumabas yung word na ghost, at parehong senaryo, nakakatawa itong mga disciples sa to, tatanda na naniniwala pa sa multo. Mana pa, mas maganda sana sino yung nakita nila. Para mas makatotohanan. Sino nakita nila? Bombay, naniningil sa kanila. Talagang pupuntahan talaga sila niya, di ba? O kaya naman baka mamaya Lazada, nagdi-deliver, di ba? Pero ito na magkakataong ito, sabi nila, it is a ghost. Ito na, ito ang pangalawang bagay. In the most frightening situation, God's there. Amen. Yes, amen. Alam niyo, nung habang naglalakad si Jesus, natakot eh. Actually, dalawa kinakatakutan nila. Number one, nagwo-worry sila because of the winds, because of the waves, na maaaring mag-cause na sila ay malunod at tumabang kanilang bangka. Pero mas lalo silang natakot nang akala nila, nakakita sila ng, imagine na pagkamalan nila na si Jesus ay isang multo. Ano point? This is my point. Pwede mo palang mapagkamalan na ang Diyos
ay multo. In what sense? Oh, sorry, paano yan? Let me clarify, para mas maganda. Pwede mong tignan ang gawa ng Diyos na hindi gawa ng Diyos. Kasi ang tingin nila kay Jesus, multo. Natakot sila dahil tingin nila kay Jesus ay multo. But they do not know na yun pala mismo, sino ay? Si Jesus. Minsan, ang akala natin sa nangyayari sa ating buhay, masama. Pero hindi natin alam, nandun ang kamay ng Diyos. Amen. Di ba? Natakot sila na instead na parating si Jesus, wow, si Jesus ay nasa lolo. But instead to be happy, instead to be cheerful, ang unang naramdaman nila kagad ay takot. Di ba we are praying for revival? We are praying that the whole world lumapit kay Jesus. We are praying that one day, ang mga tao hindi na magtiwala sa technology, hindi sila magtiwala sa medicine, hindi na sila magtiwala sa armas, sa pera, magtiwala sa Diyos. Alam niyo, sa pagkakataon ito, maraming tao nagtitiwala lang sa Diyos. Though you have a lot of money, di ka makabili. As of now, dahil may mga curfew, di ka limited ang pagbili. Actually, pumunta ako sa SM, sa hypermarket, bumili ko ng ilang bagay. Ilan lang talaga, 3 plastic lang na maliit. Alam nyo, nakalagay doon, 2 tinapay lang ang pwedeng bilhin. Hanggang 4 na sabon lang ang pwedeng bilhin. May nakalagay talaga kasi para daw anti-hoarding law yata ang tawag doon. But paano yung point of pasod? Ang point ko mga kapatid, sa nangyayari na to, I believe God is there. Amen. In this pandemic, God is there. Siyempre, sa pagkamatay, we believe na sa pagkamatay, it's not God. Ayaw ng Diyos na pumatay. Pero sa situation na to, if we just simply look carefully, God is here. God is here. Never imagine na God is absent during the time of pandemic. During the time na parang nahihirapan ng mga tao, during the time na nagwo-worry maraming tao, do not ever think that God is not with us. God is still with us. And don't you know, mga kapatid, habang tayo nag-worship ngayon, God is in our midst. Amen. Habang tayo nag-aaral na kanyang salita, God is in our midst. Alam mo, imagine niyo kapatid, you need to receive it in your faith, na habang kayo nakikinig sa inyong mga bahay, tahanan, Jesus is sitting beside us. Amen. Diba? So, in the most frightening situation, always remember, God is always with us. Yes. Ano, pag binalikan natin yung verse 27, hinihimay natin yung mga verses. Sabi sa verse 27, but immediately, Jesus spoke to them saying, be of good cheer. It is I. Do not be afraid. Alam niyo po mga kapatid, in times of unfamiliar situation, we can always find a comforting word coming from the Lord. Amen. Hindi niya hinalaw ng kanyang mga disciples na takot. Ano sabi niya? Be of good cheer. Hindi niya kagad sinabing it is I. But the first words coming from His mouth is to pacify, yung takot ng kanyang mga disciples. Sabi niya, be of good cheer. It is I. Do not be afraid. Ano ang kabaliktaran ng fear? Pwedeng peace. Pwedeng faith. Pero pag tinignan nyo dito, sabi ni Jesus, be of good cheer. Be of good cheer. Because his disciples natakot, di ba? Sabi niya, be of good cheer. Matuwa kayo. Magalak kayo. Ano ang point natin mga kapatid sa mga panahon na to? There still have a reasons for us to rejoice. Amen. Di ba? Kaya tawag pa rin natin yun is still celebration. Kaya mga kapatid, do not be afraid on what is happening right now. Sabi ni Jesus sa atin ngayon, be of good cheer. At sabi niya, ako lang to. Si Jesus, ako to. Alam niyo sa pangyayari na to, nandito si Jesus. Maraming tinuturo sa atin ng ating Panginoong Hesus sa pangyayari na to. Marami na ako nabasa sa Facebook and I believe, nabasa niyo na rin, na biblical ang lockdown. In the book of Isaiah, di ba, nabasa natin. Alam mo, gusto ko nga sana ituro ngayon, yung panahon ni Noah na ang ni-lockdown din sila in Noah's Ark, di ba? For ilang days yun? 40. Tayo, ilang days lang tayo ngayon? 30 lang. 30 days lang ba? Parang almost a month. Parang gano'n, di ba? 1 month, 30 days. Di ba? 4 weeks, 30 days. Eto, ilan to? 40 days. Ang kanilang quarantine period, hindi talaga sila lumalabas. Pero mga kapatid, tandaan po natin, hanapin natin ang Diyos sa pangyayari nito. Let us still ask God, Father, what
are you teaching me right now? Bakit mo ako inalaw na makasama ang pamilya ko? What are you teaching me right now? Bakit mo ako hindi inayaan na lumabas? What are you teaching me right now? Alam niyo, sa mga nakikita ko dito, tinetest ni Lord kung paano tayo magre-respond sa pag-worship na hindi kasama ang iba. Tinetest din tayo na pagka hindi na ganun kahigpit ang mga tao sa church facilities natin, na wala ng usher na sasaway sa atin na nagpe-Facebook tayo, na wala ng usher na sasaway sa atin na pag di tayo nakikinig, di ba? Na wala ng usher na magsasabi sa atin na late kayo. Tanong, tayo pa rin ba ngayon ay still disciplined disciples of Jesus, na even hindi tayo magkakasama, still, we are disciplined to worship God. So, marami po tinuturo sa atin. And I am praying, and I am really hoping na lahat tayo might learn what is God is teaching us today. So, we need to see Jesus in the midst of our crisis. Because in the midst of our crisis, in the midst of unfamiliar status ko ng buhay natin, God is always there. Amen. Third thing na nakita ko po dito, the lesson sa atin, is on verse 28. Sabi po sa verse 28, and Peter answered him and said, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Alam niyo, marami na akong lessons dito, siguro nakalima na ako. At ang sabi ko sa mga past lessons ko, I really admire Peter. Why do you admire Peter, Pastor? I admire Peter sa ganitong klaseng idea, sa dami ng disciples. Sino kayo disciples niya nandito? Ba, nag-isip ka pa talaga, Hania? Lahat to. Di ba? Baka nag-iba to. 12 disciples siya, di ba? Inutusan niya pumunta. Pero bakit si Peter lang, ang tawag dito, ang nangahas, na nagsabi niya na, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Why not Matthew? Si Peter lang may karanasan sa tubig. Most likely si Peter kasi may pinaka-karanasan. Dahil siya lagi leader, di ba? Lagi na nakikita na sa. So, kumbaga sa ano ay, eto maiba naman. Naranasan ko na ang winds and waves. Di ba? Naranasan ko na to. Madalas, maraming beses na. Eto, di ko pa nararanasan. Ano pa di nyo nararanasan? Ang lumakad sa ibabaw ng tubig. Kaya sabi niya, Lord, if it is you, command me to come to you on the water. Alam niyo po, yung tubig kay Peter were very familiar. Alam niyo po, ang isang mangingisda, didila lang yan. Pero bawal ngayon didila yung daliri, tapos gaganyanin. Alam na niya kung saan umiihip ang hangin. Ganon katitindi ang mga dito, ang mga... Tinitikman ng tubig. Parang ganun. Yung iba nga, ganun, parang tinitikman mo yung tubig. May mahuli. Ano po kasi ito, dating choke ito, kaya alam niya eh. Tapos yung iba pa, nakakita pa, kung may ginagawa nila, yung tinitignan lang nila yung stars. Alam na nila kung nasa north, east, southwest sila, and they already know yung navigation. Ang gagaling eh, kasi well-versed na eh, dun sa situations eh. Pero ito, dahil well-versed na si Peter, sabi niya, ito, di ko pa ito naranasan. Ano di pa niya naranasan? Ang lumakad sa tubig. So, ano sinasabi niyo po? Pastor, lahat po kay Peter familiar na. But this kind of situation pushes Peter to go through to unfamiliar situation. Very familiar sa kanya lahat eh. Alam niyo po, minsan yung mga gantong tawag dito, unfamiliar situation natin, God is pushing us to get out from our comfort zone. Yung waves, very familiar na kay Peter. Comfort sa kanya yun. Pero siguro kay Matthew, doon sa mga the rest of the disciples, siguro lahat sila, mga nakakapit, talaga, yung iba doon siguro, mga namumutla na, yung iba doon, baka tawag dito, ano pa yung mga pinagsasabi na, pray na ng pray, we do na to, what is in their mind, baka yung iba doon, sabi na, ikaw na mahalat sa pamilya ko, pagka siguro may mga ganun na, may mga huling abili na, pero si Peter, ako I believe, na siya yung pinakakalma sa lahat. Bakit siya yung pinakakalma sa lahat? Siyempre, sanay na siya. Naintindihan po natin. Pero dahil doon sa situation na first time nilang nakakita, na naglalakad, it's unfamiliar, saka na makita, it pushes Peter to get outside from his comfort. Because you need to remember, Peter was so much comfortable inside his boat. Pag siya nasa boat para kay Peter, alam niyo po, he is on the safest place. He is on the safest place. But for me, ito nakita ko, the boat is not the safest place. But to be with Jesus is the safest place. Amen. Kaya sabi ni Peter, command me
ito naman ang maganda. Di pala pag-akyat. Pagbaba niya sa boat, mga kapatid, nakalakad si Pedro. Kinaya ni Pedro. Amen. Isang bagay na malabong magawa, pero nagawa kasi nanampalataya. Amen. Ano po ito, Pastor? Pastor, parang ang hirap mag-quarantine, hindi kami lalabas ng gantong araw, tagal na, magto 2 weeks na. Kapatid, kaya natin yan. Amen. Amen. Hello? Pastor, di po kami sanay na kumain ng kukunti lang, nagtitipid kami sa pagkain. Kaya natin yan. Amen. Kakayan. Kaya natin yan, di ba? Pastor, mayroon pa ka natin ito. Pastor, di po namin kaya na ang ulam po namin sa umaga, sa tanghali, saka sa gabi, pare-pareho. Kakayanin natin yan. Ang asawa ko, pinagluluto ko na nga ng isang putahe. Good for 5 days. Yung bang, anong luto yan? Ito pong adobo first hit. Pangalawa, adobo second hit. Yung mga ganun, hanggang maka 7th hit ka, di ba? Masarap. Di ba? Padulog ng padulog. Paluray ng paluray, di ba? Ang point natin, dagdagan mo na lang ng sukal. Ang point natin, mga kapatid, God is just bringing us in a very unfamiliar situation. Bakit? Kasi wala naman tayo sa comfort zone. Biluin mo, totoo lang, pagka Sunday, kaya talaga natin, ang daling mag-worship, ang daling sumunod sa mga, di ba, yung mga, parang ang daling makalusot sa mga situations. But this is very unfamiliar to us. Ngayon lang natin naranasan yung mag-online worship. Sabi ko, Pastor, pasensya na, di ako sanay kasi mag-worship ng online. Sino ba sanay? Ako ba sanay? Ikaw ba sanay? Di ba? So, di po na, kapatid, God is bringing us in a very unfamiliar situation. This is not our comfort zone. But even in spite of our uncomfort zone, di nga comfort zone, outside of our comfort zone, mga kapatid, magtiwala pa rin tayo kay Lord. Amen. Sunod pa rin tayo, tuloy pa rin ang buhay, gawa pa rin tayo, win souls and make disciples pa rin tayo, walang makakapigil sa atin. Worship never stop, di ba? Dapat ganun tayo. And our faith never stop. Christianity never stop, di ba? Hindi na babago ang pagtitiwala natin sa Diyos sa pagkakataong ito. Again, mga kapatid, it's napakasarap isipin that Jesus allows us to get out from our comfort zone. Amen. Hinahayaan po niya tayong lumabas muna sa comfort zone natin. Ito yung hindi tayo sanay. Pero kapatid, sa pagkakataon, tinuturuan tayo ng Diyos. Siguro, ako naniniwala, after these things, mas lalo po tayong mababago ang tingin natin sa mundo. Mababago ang tingin natin sa pagsamba natin sa Diyos. Amen. Sabi ko nga, oras na matapos to, miss na miss ko lahat kayo. Gusto kong sabihin na mahal. Parang gusto kong, hindi na ako papagin ng konti lang makamayan. Gusto ko lahat pag sa hindi nakakamayan. Di ba? Parang hindi mo makamayan, di ba? Kaya nakakaluha na hindi tayo magkakasama. Pero mga kapatid, God is teaching us something. Hindi siguro may sabi ko, kakain ako sa karinderya. Si Jobis, dati ayoko nang bilhin. Ngayon, miss na miss ko na si Jobis. Yung tabi namin, sabi ko dati ayaw nang pansinin ng asawa ko, kapatid, ngayon kahit Jobis na lang, papansinin na namin. Kahit yung tindihan dito, yung toasted choco namin dito, bihira na namin bilan. Bibilang ko to oras na magbukas. Marami tayong na-appreciate ngayon, hindi natin na-appreciate before. Diba? Ngayon, ma-appreciate mo na kahit traffic. Dati, traffic. Ngayon, walang traffic. Ang hirap naman, diba? So, marami tayong ma-appreciate, diba? Number 5 na makikita natin in this very the number 4 is the Word of God will allow us to conquer unfamiliar situation. Yun pala number 4. The Word of God will allow us to conquer unfamiliar situation. Sabi sa verse 29, ano sabi ni Jesus? Come. That 4-letter word come was so powerful that allowed Peter to walk on the water. Imagine 4-letter word, come. Hindi niya, don't speaking in tongues. Walang mantra na nangyari. Hello, walang ganun na. Walang special revelation na kapag umihip ang hangin ng 4 na beses. Walang ganun. Ang sabi lang ni Peter, sabi niya, Lord, if it is you, command me to come. And the word of Jesus ang sinabi niyang, come. That 4-letter word was so powerful na na napabago sa isip ni Peter na dating hindi niya kayang lumakad, nagawa niyang lumakad. Alam niyo mga kapatid, sabi ni Lord, come. Yes. God is telling to you right now, come. Amen. Ano yung sabihin? I'm going to come outside? No. Kung hindi niya sinasabi Lord, what I'm trying to say, ngayon kapatid, may sinasabi sa iyo si Lord, Lord, kaya ko po ba talaga na matiis tong
3 weeks more quarantine, sabi ni Lord, come, kaya mo yan. Amen. Kaya mo yan, you can do it. Lord, parang hindi ko talaga bagot na ako, kaya mo yan. God is not telling you right now, come. But God is telling you right now, you can. You can. Amen. You can. Amen. Diba? Paano na po ito? Wala po akong trabaho. Paano na lang mo ko? Ano sabi ni Lord? You can. You can do it. Huwag kang mag-alala. Kapatid, matatapos din po tayo dito. And even talaga ba kakayanin ng DOH? I'll tell you, di nila kakayanin. Pero kaya ng Diyos natin. Amen. Kaya ng Diyos natin. Ano mga kapatid, ito sa pagkakataon to, let us find comfort in the Word of God. Kaya napakahalaga po that every day we really have this devotion. Every day, may sinasabi si Lord sa atin. As long as the Word of God is in our hearts, we can overcome any unfamiliar situation. As long as there is the Word of God. Kaya wag na wag mawala po ang Word of God. Sabi nila, ano ang wag na wag mawawala ngayon during this pandemic? Alcohol, tissue, yan ang wag mawawala, sabon. Para sa akin, wag na wag mawawala, pananampalataya mo sa salita ng Diyos. Amen. Yan ang wag na wag mawawala. Pang-5, tama na ako, honey. Yeah. Number 5. One thing that we have learned from this passage, fear paralyzes our faith. Fear paralyzes our faith. Look at verse 30. Nakalakad si Peter. Alam niyo siguro, kung ako'y gagawa ng pelikula, at ako yung director, at kukunin ko yung pangyayari yun, habang lumalakad si Peter, ang ganda ng sound. Boom! Hallelujah! Boom! Habang naglalakad, alam niyo, very majestic. I do not know how many steps. Ikaw, do you have any idea? I do not know. Hindi naman pwede na isang step lang. Tapos biglang, naglalakad na kalayo si Peter. Kasi hindi na siya nakabalik sa bangka. Correct. Dahil kung malapit si Peter, nung lumubog siya, ayun lang kumapit. Kumapit lang din sa Diba? bangka. Jesus na ito. It's a place of no return eh. Di ba? Kaya nung nakita niya na ngayon, pero ito, ang layo ng lalakad ni Peter. Ang kapatid, malayo na rin ang nalalakad natin sa quarantine na to. Medyo, di pa naman malayo, pero malayo-layo na. Alam nyo, kung babalikan lagi natin yung 3 weeks ago, nakakapamasyal pa ako. Naku, luluha ka! Luluha ka. Alam niyo po ba, nung isang Sunday, tinitignan ko yung oras, ito yung mga pananaw, magpapag-third service na. Pero alam niyo, nakakasarap din isipin na yung huling service natin, 4 na beses ako nag-preach. O parang parang very fulfilling. Di ba? Pero hindi pa yung huling preaching ko, mag-5 pa ako. Hindi pa yun. Pero ang sinasabi ko, pagbabalikan natin, alam mo, nung isang araw lang, ganito ginagawa namin. Alam mo, lalo pag tinignan mo yung Facebook, bilang darating yung 1 year ago, 2 years ago. Tignan mo nga lang yung calendar mo ng 3 weeks ago lang, di ba? Nasaan ka ngayon? Nandiyan ka na lang. Mga kapatid, as long as they're the Word of God. Di ba? Yes. Magbibigay sa atin. Pero pag natakot ka, napaparalyze ka. Tutulala ka na lang. Alam mo, sana nga yung paralyze na wala kang gagawin. Ito yung paralyze na marami kang gagawin na wala ka na-accomplish. Putak sa bangko. Ito masama, may kakalabutan ng bangko. Wala nang palang pera. Punta na ako ng bangko. Walang pinagkaiba yan kay, si Aling Vicky. Aling Vicky, yung anak niya, di ba? Punta siya, di pala si Aling Vicky. Kaya ang bangko magsasara na, stress. Magsasarado na. Takbo naman ka sa bangko. Pagdating sa bangko, wala ka naman palang withdraw. Pagdating sa bangko, wala lang palamig. Wala akong makakata na withdraw ko. Di ba? So funny, di ba? Ang point natin mga kapatid, huwag natin hayaan ang takot ng ibabaw sa atin. Sabi dito, but when Peter saw that the wind was boistering, ganda ng New King James Version, sabi ay boistering. Talagang, mahampas talagang gano'n, di ba? Huwag kayo mag-alala, huwag kayo mag-face mask, di naman makakarating yan, yung gano'n, di ba? And he was afraid. Tignan niya nung natakot siya. And beginning to sink. Alam niyo, once na matakot tayo, lulubog na tayo. Yes. Yung mga bagay na ginakaya natin, bigla mong isipin, hindi ko na kaya. Tama na. Mga kapatid, kaya natin yan. Amen. Kaya natin ito, kapatid. So, let us continually walk on the top of the water right now. Let us continue to walk on the top of the situation. Yun yung sinasabi ko. The wind might be boistering. The water might be so angry. Pero kapatid, let us walk on the top of it. Amen. Lumakad tayo sa ibabaw. Ako may ini-imagine ko eh.
Malakas ang hangin eh. Ano kaya si Jesus? Nakakalma lang kayo yung tubig niya. Habang napakalakas. Imagine, sabi, ang lakas ng gumaganon. Umaalon. Eh si Jesus, pagdating sa kanya, para siyang si Goku. Gumaganon kaya? Hindi ko alam eh. Kasi kulang eh. Kulang. Alam mo, gusto kong tanong si Jesus pag nakita namin. Pero Lord, huwag tayo magkita ngayon ha. Matagal pa. Pero ang point ko, paano yun, di ba? So, most likely, siguro, dahil sa ng tambay, hindi natin alam, maaaring nakisteady yun sa kanya. Or kung hindi naman umaalon, pero hindi siya nababagabag. Ano pag nasa ibabaw ka ng tubig? Hindi ka mababagabag, hindi ka mapapana. Because si Jesus was on the top of the water. Diba? So, ito ang problema kay Peter. When he got afraid, ano sabi dito? Beginning to sink. Unti-unti, lumubog si Peter. Ang wag natin hayaan na makapasok ngayon ay ang takot. This coming Thursday, mga kapatid, I'm going to talk about fear. I'm going to talk about fear this coming Thursday. Ano mo, sarap gumawa ng lesson ngayon. Ang ganda ng ginagawa ng Lord. Parang, siguro kayo din enjoy nyo din siguro yung devotion ngayon, di ba? Baka sabihin, Lord, magaganda pala mga Christian pagka mayroong quarantine. Huwag ko nang i-lift para maraming devotion. Kaya kapatid, sa mga di pa nag-devotion hanggang ngayon, mag-devotion na po kayo para ma-lift na, di ba? Para, hindi ko naman sinasabi na yun ang point ko lang, may lesson sa binibigay si Lord, matuto na tayo, di ba? So again, he was beginning to sing. So ano nangyari sa kanya? Bigla siya sumigaw. Sabi niya, Lord, save me. So the moment we lose our focus, at dumingin na tayo sa mga maling gawain, maniwala kayo mga kapatid, o sa mga maling pangyayari, o sa mga pangit na news, maniwala kayo mga kapatid, mahihirapan na po tayo. So again, never be paralyzed by fear. Because fear paralyzes our faith. Number 6. Number 6. Jesus never stops caring. Jesus never stopped caring. Alam mo si Jesus din, hindi na pagod. Tignan niyo to The whole day, si Jesus ang gumawa ng miracle. Prior than this situation, prior than this story. Afterwards, he prayed. So again, hindi siya nagre-rest. Nagpe-pray siya. You need to remember, Jesus is God, but at the same time, He is human. Tapos, lumakad pa siya sa tubig. Pinuntahan niya ang mga disciples niya, hindi siya sumakay ng grab. Hindi siya sumakay ng pedicab. Hindi siya sumakay sa tricycle. Hindi siya sumakay sa speedboat. Hindi siya sumakay sa angkas. Hindi siya sumakay sa joyride. Hindi siya sumakay doon sa, hindi siya nasakay ni Goku. Kung Kintong lang, hindi siya sumakay doon. Naglakad lang siya. Baka nga kaya siya naglakad, napapagod na, hindi tumakbo eh. Pero wala sa Bible nun, baka mamaya wala, so malibak clear na. So huwag na natin pag-usapan yun. Pero ito yung point. And immediately, sumigaw si Peter, sabi niya, Lord, save me! Immediately, Jesus stretched out His hand and caught him. Ano point? Pastor, ito ang ganda. Nung lumubog si Peter, hindi muna hinayaan ni Jesus na malunod si Peter. Ano ka? Hinanap pa ng tapos, sige, malunod-lunod ka muna bago kita sagipin. Jesus will never allow us to be drowned bago tayo sagipin. Ito ang susi. Ang susi, sumigaw kagad si Peter. Tandaan niyo po, si Peter ay isang muruami. Siya mangingisda. Muruami siya mangingisda. Ang mangingisda, sanay sa tubig. Ilang beses na itong nahulog sa tubig, maniwala kayo. Paano mo nalaman? Kasama po niya si Amado ng mga pagkakataon na si Peter. Joke lang. Pero at bilang mangingisda, tsak lumalangoy ito sa tubig. Prerequisite sa kanya to, di ba? Sanay ito sa alon. Dahil lalo pag mga walang pera, hindi naman sila mayayaman. Pagka maalon, ipipilit pa rin nilang mangisda hanggat kaya nila. Pero sa pagkakataon ito, hindi siya natiwala sa sarili niya lakas. Hindi niya sinabi, Jesus, chill lang, kaya ko to. Ilang beses na akong nalunod. Baka si Amado pangalan ito. Si Amado nga pala, nalunod na dati, di ba? Niligtas, di ba, na nabuhay ka lang ulit. Di ba, yun ang testimony mo sa 700 Club. Pero eto, hindi niya ninayaan ni Jesus na malunod. Sabi niya, Lord, save me. And I love verse 31, sabi, immediately, Jesus stretched out His hand and caught him. Alam niyo kung tayo lang,
sisigaw and we're going to cry out, Lord, save us! Immediately, tatapusin niya ang coronavirus. Amen. Kayang-kaya po niya yun. Kaya lang, marami pa rin sa atin, alam ko, hindi kayo yun, pero marami pa rin mga tao, they never realize na kailangan natin ngayon Diyos. But one thing what I love right now, marami ngayon tumatawag sa President mismo nagsabi that the fourth week of March would be prayer week. Prayer week na natin yun. At March 29, meron tayong prayer and fasting. It's a national prayer and fasting. Join us! Join us mga kapatid. Join us mga kapatid. At minsan lang to. Minsan lang ang coronavirus. Mag-fasting lang po tayo, di ba? So, it's up to us. Kung fasting, pero until now, we are in fasting mode, di ba? So, ano sabi ngayon ang nangyari dito? He stretched out his hand and caught him and said to him, "O you of little faith, why did you doubt?" Ang hina ng pananampalataya. Hindi sinabi kong lack of faith. Hindi sinabing walang faith. Ano sabi? You of little favorite ni Ian yan. Little faith. You of little faith. Ano sabi? Why did you doubt? Pero ito maganda. Kahit little yung faith mo talaga, hindi ka pababayaan mo. Yes. Amen. Hindi, ang sarap lang isipin, na ang liit ba lang ng faith niya, lumubog siya sa situation. But si Jesus, hindi niya naman lumubog. That's how good. That's how caring. That's how, ano ba tawag dito? Yung bang comforting ang Diyos sa buhay natin. Mga kapatid, you need to remember. Lahat tayo nagtiwala kay Lord. Tama. At sa pagtitiwala natin kay Lord, hindi dahil tayo nagtiwala sa Kanya dahil kapangyarihan siya. You know what? All of us nagtiwala kay Lord because one thing we know is because He loved us. Yes. Ang sabi sa Bible, for God so loved the world that He gave. Kaya sino man manampalataya, maliligtas. Imagine this. It's not because of Jesus' power. It's not because of Jesus' strength kaya tayo nagtitiwala. It is because of Jesus' love toward us. Amen. Kaya mga kapatid, on that note, isipin po natin ang Diyos mahal na mahal pa rin tayo. Yes. Amen. Even in these times of COVID-19 pandemic, God still cares for us. Kahit na mahina na yung pananampalataya natin, maliit na yung pananampalataya, ang Diyos, nandoon pa rin si Jesus, stretch pa rin yung hands niya. Yun nga lang, may kasamang sermon. Ang ganda yung sermon, "Oh, you have little faith, why did you doubt?" Pero sa akin, hindi yung isang matindi sermon na parang magulang na nagagalit sa kanya. Hindi. It's, for me, ang dating sa akin nun, hindi ganun eh. Kundi ang dating sa akin, isang tatay na hindi nagagalit, kundi concerned sa kanya, "Anak, bakit ka nagduda? Ang liit naman ang pananampalataya mo, nandun ka na eh." Because God is expecting much from us. Yes. And then, and yet, ano nangyari? Lumbog si Peter. Pero mga kapatid, Jesus never stopped caring for us. Amen. Until now, He cares for you. Yeah. And lastly, ito na yun. Gusto ko sanang bitinin ito. Gusto ko sana yung last point sa kanila. But gusto ko itong sabihin, basahin itong verse 32. And when they got into the boat, the wind ceased. I love it. And when they got into the boat, the pandemic ceased. Amen. Everything will be ceased. Amen. Everything will cease. Walang bagay na forever. Diyos lang ang forever. Amen. Lahat ng bagay matatapos. Alam niyo po nung binasa ko to, naluha ako eh. Ang sabi doon, when they got into the boat, the wind ceased. Matatapos din pala. Yes. Kung ngayon ang feeling natin parang walang katapusan, kailan matatapos sa quarantine? Kailan matatapos sa pandemic? Kailan? Kapatid, the wind ceased. The moment we allow Jesus to step into our boat, I'll tell you, the wind will cease. Amen. Ngayon, we are inviting God right now. Father, take control over our nation. The pandemic will cease. Amen. Alam mo, the whole world will recognize that in times of this, no technologies, no weapons, no economy, no advance in facilities could save them
from this kind of virus. This virus just simply taught us that we humans are still humans. And we need a more powerful being. And you know what that is, that being? It is God what we need right now. Yes. Ang Diyos na kailangan talaga natin. We need God right now in our situation. And even our President Duterte believe na all faith. Sabi niya, all faith. Magmanalangin na kayo. Alam na niya na may mga bagay na hindi na kaya ng kamay niya. Diyos tama ang kagawa. Amen. Ang sarap. And when they got into the boat, the wind ceased. And look at this. Then those who were in the boat and came worshipped Him, saying, truly, you are the Son of God. After this pandemic, people will recognize that God is God. Amen. People will recognize that God deserves to be worshipped. Amen. Ngayon, pagdating ng Sunday, wala nang establishment na magbabawal sa kanilang mga tauhan. Maaaring bukas sila, pero yung half day dapat ibigay para sa tao to worship. Amen. Correct. Sunday is not family day anymore. Sunday is Jesus' day. Amen. It's God's day. Yes. So, sa pagtatapos po natin, tanda po natin, the wind will cease. Time will come, the wind will cease. Time will come. The COVID-19 is over. And we will emerge victoriously because God already won the war. Yes. Amen. Salamat po. Dahil ang Diyos natin ay mga Panginoon. Father, we are very much thankful right now. Kapatid, sa bawat isa na nakikinig ngayon, we are in a very unfamiliar situation. Kapatid, you are in a unfamiliar situation. Trust God. You need to trust God right now. You must have His word. Just like Peter, a 4-letter word come that allows him to walk on the water. Kapatid, may you receive the word of God. May you receive a rhema word that enables you to do extraordinary things. That will enable us that we will not be a victim of this situation, Amen. but we will go above the Yes. situation. Amen. Father, right now, increase our faith. Under your wing. Courage, Father, each one of us. Give us your word. Your word that will enable us to walk at the top of the situation. When the oceans rise and That fear paralyze our faith. I will soar with you above the storm. Father, you are deep, oh burn of love. I will be still, know you are God.
rest in your word. We find refuge in your word. We find refuge in your presence. In these times, Father, unfamiliar ang lahat sa amin. We were not used in this kind of life. We were not used in this kind of situation. We are not used in this kind of circumstances. Father, help us to believe in you and to continually trust in you. And as I pray, Father, sa bawat sa na nakikinig ngayon, comfort coming from you. Strength coming from you. Sound mind coming from you. And let our faith ay patuloy na naririto, pagtitiwala na one day, matatapos din po ito. Because according to your word, the wind ceased. Yes. The pandemic will cease. Amen. By the name of our Lord Jesus Christ. Salamat po aming Ama. Father, we give you glory, honor, and praise in Jesus' name. And everyone say, Amen. Again, mga kapatid, we are encouraging, especially sa mga nasa work from home, sa patuloy pa rin ang trabaho. Mga kapatid, this is not the right time for us to hoard God's blessing to us. God is blessing us in many ways. Mga kapatid, nandiyan po sa ating FB account po natin, Christian General Assembly Inc. At nandiyan po yung number. Never stop worshiping, never stop giving. Mga kapatid, ito po yung panahon na hindi tama mag-hoard. Mga kapatid, if the moment we hoard God's blessing, kapatid, merong pesteng darating. Alam ko, ako po natiniwala. Okay lang, if you want to hoard, it's up to you. Because I still believe that God will provide for His church. Yes. But ako naniniwala yung mga kaharap ko at ang bawat isa ay hindi mag-hoard ng blessing. It's the best time for us to be faithful in these times of crisis. Let us always be faithful to our God. God bless you, mga kapatid. May the Lord bless you, may the Lord keep you, Amen. and may the Lord make His face shine upon you. Bless your coming in, bless your going out, and bless you wherever you may go. In Jesus' name, and everyone say, Amen. God bless you po, everyone. Keep safe.